Nakamichi Pro Logic Amplifier, power on. Nakamichi Pro Logic Amplifier, power on. Mabigat tong amplifier na to. So, complete station to. Complete station. So, hindi ko nilagay ang tera. Complete station siya. So, testing na tayo sa auxiliary. Pwede mo siya kabitan na equalizer. So, lahat working yan. Play tayo yung kanta. May loudness. A and B. Lahat working. Surround center. Ito yung bass nyo. Kalansing. Ganda tumunog eh, no? Ganda tumunog, oh. Simpleng kanta lang yan, no? One foot, record lang yung bass, no? Tingnan mo, nagundog nyo, oh. May loudness. Loudness off. Loudness on. Bass. Treble, 0. Bass, kalahati. Treble, kalahati. Nasa A tayo ngayon, A and B. Wala natin itong kanta naman. Bawa, New Wave. New Wave. Bawa to Mega Mix. Utol, ang ano niya, no? Ah. Ang ganda tumunog. Lahat yan working. Lahat ng input, VCR, yan, mga yan. Tapos pwede ka mag-monitor pag nakaano ka. So, nasa auxiliary tayo ngayon. Loudness off, oh. May loudness kasi kaya maganda.